Hello mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel mga idol. For today's video is bibigyan natin ng konting bike check tong Eternal P19 1x9 speed MTB mountain bike to mga idol. Yung frame nito mga idol is alloy na yan mga idol. Alloy na yan mga idol. Kung mapapansin nyo sa frame niya, maganda na yung brace niya. Tapos yung pagka welding sa kanya medyo smooth na mga idol. Kung titingnan nyo, medyo smooth na yan mga idol. Ganda ng frame niyan mga idol, may brace na yan. Tapos naka-internal cabling na rin yan mga idol. Side push nyan is alloy na rin yan mga idol. Ang speed pala nyan mga idol is naka 1x9 speed yan. Tapos yung rims nyan mga idol is alloy na rin, 27.5 yung size. Tapos yung gulong na ginamit dyan mga idol is Compass skin wall tires mga idol. Tapos yung shifter nyan mga idol is naka L2A3 RD L2A3 ang ginamit dyan mga idol. Tapos naka mechanical disc brake lang yan mga idol, pero ready for hydraulics yan mga idol. Yung crank nyan is naka 1x lang yan mga idol. Naka lockout suspension fork na rin yan mga idol. Tapos naka cell bearing pa yan mga idol. Cell bearing square tapered pa yung nyan, button bracket. Tapos yung handlebar nyan medyo oversize mga idol. Naka quick release na rin yan mga idol, si Eternal P19. Ang presyo niyan mga idol is 6,650 lang yan mga idol. Kung gusto nyo makabili ng mura dyan mga idol, pwede nyo puntahan tong FB nya ni Miss Risa Mare Arante. Meron siyang mga online bike, yun yung business niya. Pwede kayong umorder dito through Messenger, PM nyo lang siya. Ilalagay ko na lang dyan sa description box yung niya, FB page niya. Tapos dyan sa comment section pipin ko na lang. So may mga gusto nito, kontakin nyo na lang siya. Murang mura na to mga idol. 6,650. So yun lang mga idol. Ride safe.